Kupot kahit ta. Awanan, din damamalids. Napandamot igya yan. Siyang. Pa, alaw rayon dak amayano dak. Osto. Kanay pabubik din na bubuk. Kinilat mo. Nama kaayat. Ano kaya dalakin ka? Nay, nalimang maghihirap ka. Bantayan. Uwan igin eh. Ay, danat ka. Ay, magkay, batik ka? Masama ka na. Bakit mo dahil? Ang tanay, bukan na tanay may ka. Yung kabilang. Sa lang na. Nabugak ate yan na tayo. Manong. Daden. Apa ya flashlight? Ada flashlight. Sigang ngomit ko ba? Sigat gawag yung bata. So kaya ang mo. Yung baga na kumama ng Lord, please bless this food. Thank you. Amen. Amen. Very good. Very good. Nakaan. Dito. Sabagay, dito ang atlat. Gabang sa pagata. Man, Nagawa kami ito na lang ito.